anything else. I would like to greet you a pleasant day. Upon reading this letter of mine, I live in General Santos City. Ako din si Magumi. Not my real name. Dati ko nga nag-Japan. Pero to make the long story short, abdi na mabuntagan. When ako bibalik dito, kaya nag-TNT na ko dito kani Edto. Na ako'y gamayng negosyo. But I'm still single. Pero meron akong special someone. Yes, that's true. Si Miguel. Natutunan ko siyang mahalin. At siya ang huling nagpatibok ng aking puso. We were so happy. Yehey! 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 Super happy. Yehey! When I feel so sad, he was there for me. Apan ako masayod ka dito na magsugod. Ang Gapnud sa akong Kinabuhi! Nagawin ko rin sa kwan ba, Lion's Beach ba? Nagawin kayo manglutaw nga si Lovinder eh. Ikaw yun, parts ba? Lingaw nyo ganun mo parts kay... Anong parts? Ay, lahi mo lang Naku nyo kay pang parts ba? Alang, may kipangalan kwan, barilis ni Mama. Muna nyo kagtuna, pangalan nyo kagtuna. Oh, lagi ko talo sa kung gana kung patiis kay kadyawan nila maradog ilogon. Parts, sa manimutian, nga. Kuan mga ayo, bitay, magigagtian, marunong mga laibihod. Tayo ka lagi, Pats, ay. Ayaw mo na alam, Pats, ay. Dali, Gapnud, tiga. Tingko po na ko. Balik na rin, Parts! Ulit pa ako. Parts! Alam ka dihan. I have something to tell you. Sandig sa kulugan. Ayaw ba? Ano ay nagigakaya? Hulog ka diri sa tulay sa labangal. Sa na ba kayong mga tunog diri? Sandig sa kulugan ba? Ulol. Parts. Bulad yung ulo. Parts, ikaw ba? Pag maligo kang dagat panglimasa, Parts, balibo si mundugan-ugap, asin-asin mo. Mabalo. Mabalas din lagi ha. Parts ka ng palangga, pali mo, Parts? Oo, manugundili. Ikaw, ay kabala ka kay... Dili man ka-apil sa kong mga didang. Palangga ka, Parts, tinood lang. Parts, ako pa ba ka ng mangyawon, gugunin mo, Parts, ka nang dikita, bakita, Parts, no? Mingawon ko niyo, matunay ko niya sa... Lion's Beach, magtantaw din ko ng mga elepante diya, mga tiger-tiger nga pangkuan, di ba? Mga diya sa Lion's Beach, dagang kayo mga kabayo di ha, mga statwa, gani, Marks. Magdagandagan ko na silang ilalog lang mabilahan sa elepante. May buaya na ako, magsusuot ko sa bakba sa buaya. Pero nagdagat mga ni buaya ba? Ayun, nagsusuwa, Parts, kaya basig sabit ang boss mo, di ha?
Dili man okay man, dagan magkuhan diya tao diya, magsulisuroy, mga, wala hinuon, okay ra, uy. Kabalo ka parts. Ambot lang kung makauyon ka, pero... ay na lang, Ano ba? Ano pang magkaan Ako yung Mark? gusto isulti sa'yo mo, pero... Isulti pa. Sige, uno ha? Ay na lang, good, ikaw sa parts, no? Parts, ikaw, hilig kang pabitin ba? Pabitinon dyan ko niyo permi ba? Kato na nga to, punta dito sa Maikwan, dito sa Lanton Apupong. Ano pong ibitin dito, gibiyaan ko niyo yung pinaptik, ha? Parts, ay kabala ka, basta... Ang ako lang na... Daalang ka kanunay, di ka mawala. Part, ako part, pag mawala ni mo, part. Ikaw rin may mawala siguro, part. Ay maayon, uban kasi ko sa Davao. Daan ko palagi. Dikit. Parts, kabalo ba yung ka nga, dire yung ko nagdako, part. Isa pa, nag-sideline ba ako diya, alsa og ice diya sa kuwan, kanang pantalan diya sa VR pacing ba. Parts ba? Seryoso ko, gusto ko, ubanin ka kag Davao, dito ta mamuyo. Parts, hindi ko pwede din. Kabalo ba, dito, kabalo ba dire ko na Kinabuhi, ha? Sayang po ba lang mag-alsa kong ice. Parts. Taka di ko muscle ako, parts, nagkayo, parts, oh. Ako alam mo good parts na Uban pa ko ng mga pising boat diha. Maganahan ba adventures ba kayo ko, ganahan ko magbira-bira o pukot, nga nagko kay mga barilis. Iba. sige na, parts sabay ta, parts. Hindi kasi nakasabot ang isa ka istorya. Kaya ko mo sabayan mo dito. Sa'yo ka, parts, oy? Kaya mo kang alingag-nag, parts. Kaya kang panga ba? Anak ka, musta ko na mga pangas ako, ha? Atin ako kaya taga-Jensar, kaya ka taga-Davao ka. Nagkukag panga, laing kaya ka taga-naon. Anak ka. Ay, kaya ka, parts ba? Ay, huwag ginabuli, parts, B. Sige, anak, dito, ha? Parts, tali, parts. Basta man. Ya, saan na lang na ako na sige, di ka mauban sa Davao. Lipaya na lang ko ng gabi una. Pas, pag sure diya, oy, nato sila alam sa tulay, oy, atas kili sa tulay, nagkakay bangagid diri. Ito to kay pita ng ko ni Payag. Saan man ako ni B? Hindi mo kasanting ba, anak? Oh, saan man ako ni Barso? Grabe na wala pa, oy. Mura man ang ganang tuod, Pat. Kita kag roller nga kanang kuhan? Plastic? Palayo ko, ita. Dito, Pat, so, tara dito ta. Bibi. Grabe mo, sukol ka do? Masaya na na, Pat. Ano yun na siya? Kasahon na niya. Kasahon ako, be. Ini lang pa. Ito ba? Hindi mo na yung ipagita, ha? Bye-bye, uy. Pero bigyan sabi, sarap pa juga mukbang. Asan mo sa yung parts, eh? Oh, naisuwat. Ako masahon, eh. Basahon na ako. Naglipo ko, gabi, alas 12 naman ito sa gabi, eh. Naglipo ko asa siya kagawang papel. Yung papila, eh. Ilum ni Ine. Ha? Bau, ah. Tao din, eh. Namlagam na may bato niya. Bato na lagi din sa bilo ng bato. Kaya naghan po kay sisi niya, eh. Sabi ko, kuya, eh. Pasahon na lang ko, eh. Nagpuwas ako dalungan sa kong ilong, eh. Ha? Basahon ko. Dear Parts. Hi, kumusta? Okay lang. Itago na lang ko sa pangalang Miguel.
Hi, Miguel. Sultian lang tika nga bibiya na dahil kong upauli na kong Davao tungod kay wala na ko'y trabaho din ha sa Jansan. Busay ko pag-amping di iti ka makalimtan. Pag sure ba, ichosera kayo ka? Wala ko ng etchos. Adios, parts. Parts? Lovingly yours, Miguel. Parts. Ay, kuya, ay parts. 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 Ibiyahan siya rin kung aling-aling siya ito yung ginagawa. Ang tulad nga rin kung buta na rin ang anas. Parts. Parts. Muapas ko. Mangayo ko kwartang papa. Ato, papa. Muatong dapaw. Muapas ko. Muapas ko. Wala ni Gabaw di ay. Tana ko nito kung maligyan ko. Ganing siya. Nagkasyahin ng sapatos. Sign ka, sir! Sir, sign ka, sir! Ay, ikaw, ma'am, sign ka, ma'am? Ako tala ko nung... Masa pa ka? Asa na biting ko nung... So, nitiguang ano yung... Ang po ka ay may hanan eh. Pangako sa'yo! So, kaning sa nung makatulog ka, no? Pangarap ka na lang ba? Ay, saka siya patadaw eh. Uy, kuhaan ba na ito eh? Bangkal! Bangkal, asa bitang bangkal nung... Kita ka ng kahoy ng bangkal, di ba na? So, sa kaya... Gusto po, nitiguang ano eh. Pag sa kayong silhig dahil, ano, punta ka na silhig? Tisuayin sa kayong silhig. Isubay ka pakitaan sa mga legs, di. Asa napit ko Paano mga... mo na ibo ka na? Pakitol ba di ka sa kuwang naging balbe, eh? Uy, sorry, hindi ba na eh? Sabi ka lang mo ng-brush na, oh. Dahil dito sa kailang jeep, eh. Huwag na bastos. Uy, pag-show niya. Wala, brush na akong gipagawas. Kaya na di Kaya naging mong ruler ba? Ayaw ko tawag ko po ka din mong ruler. Kaya na ko eskwala. Sige nong, alis ako nong. Sulod ko ning molbe. Kaya namin inom ko nitong iced tea sulod. Oh. Kaila dyan ko nito hanan ni. Si Miguelito. Miguelito ni Baklar. Miguel! Miguel! Hoy! Hoy, Miguel! Magumi! Nakunsa ka diri, Davao. Ikaw ba? Lain ka lagi kang biyaan mag-volleyball dito sa Jensan? Ha? Yung mga nga, di ka maban sa Davao, di iniuli na lang ko. Ikaw, kabalo ba ka dito kang gapit kong ipakong mga agukoy dito, gibiyara ko dito balas dito? Sinsya na kayo, pero Tara kita ka na kung suot mo pa na itong suot itong nagkita ta. grabe ko nga kailis eh. Tara, niapat pa na ikunin mo. Pasensya na ka kay... I like a girl. Extra! Kaya ko tingog na yung... Ano ba rin mo? Karoon lang kaya tingog na. Ako ading girlfriend di ay... Si Maylin. Utsa! Bungol ka. Girlfriend ako, Maylin. Uli ko yung hilig dito mga dagason, ha? Hilig ka murag hood? Murag hood sa swagger? Di mo ko kinipulihan, Ali. Pasensya na ka. Pero Di mo kinipulihan, Ali.
Di kaya kami Miguelito. Miguelito. Babes, sabihin na babes. Ay, kukuan na. Ay, kukuan-luka. Ngayon, analin mo lawas niyo mo. Ha? Tara na babes. Ay, kukuan-luka. Bugdo kay kaguhon. Ikuhon na sa pagkakuan na. Tara babes. Tara, mampiron na kami. Mampiron na. Hoy! Diha ka na. Hindi na yung kay Tingog ni mo, kuya. Tara na, babes! Buo na namin. Miguel. Miguel. Magumi, I'm sorry pero na ako iyab. Miguel. Pwede na kami Ay, kuha na Miguel. Ay, kuha na Miguel. Ikaw ako kiaan yung hilis na pa ako siya. Karoon di mo kuha na laon. Ikaw ay puamo di mo, Miguel. Sugo pa rin ka manhi ka. Siyempre, mga mo ganun mo kuyam ni mo. Kanina kuyam ni mo. Sige na, baton mo Kaya pangalan di mo kuyam ni mo. Maylin. Maylin, ikaw ay naman. Maylin Kenneth. Hindi ko ganun. Kasi pangalan, Maylin Kenneth Diana na. Miyapas kong Davao tungod lang kay